hindi nga ako maano, wala akong pakialam. Ayun, minsan may mga manyak nangingiti mo, iba yung ibig sabihin. Para sa kanila, iba yung ibig sabihin. Yung mga, alay kayong kumain ng saging. Sarap yung saging. Oh. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never. Hi guys! Welcome back to my channel, and if you're new, my name is Sai and welcome guys. Ano bang pag-uusapan natin guys? Sa title nitong video na ito ay about an aging woman. Aging, yeah. Siguro tinatanong nyo kung ilang taon na ako. I'm already 46. Ano ba yung sikreto ko ng pagiging nasasabi natin youthful? Do I look youthful? Yeah. I admit when I was in my early 20s, I tried to use some whitening products. Kasi dahil noon, sobrang usong-uso noon yung King Chansu, which I used, na naging okay naman sa akin. And then, I tried also Maxipil na sinunog yung akin din. Ayan, saka Artihan, ganyan. So, trinay ko yung mga yun for curiosity, na curious lang ako. Though talaga naman, hindi ako yung tipo ng babae na, o tipo na maalembong ba, yung maarte, yung mga ganyan. Oo, actually noon nga pulbos lang ako at saka konting lipstick. So, yan, ganyan lang ako. Hindi pa nga ako marunong mag-kilay noon or mag-eyeliner. Oo, totoo yun. Pulbos na Johnson's at saka lipstick ko. Nag-work na ako noon. So, ayoko nang, as much as possible, ayoko nang kung ano-ano nilalagay sa mukha. Lalo na yung mga, may mga harmful chemicals. Gusto ko yung mga light lang. As much as possible, gusto ko rin, I want to use yung mga natural. Gaya ng Kapag scrub, ang ginagamit ko is yung yung salt, tapos lemon, ganyan. Na kung may honey, okay, lagyan natin ng honey. Minsan naman nilalagyan ko ng gatas. Ganyan, ayoko nang magagamit ng, sorry sa background guys, nakikita niyo yung aming toilet. Ay, yung bottom pala. Ayan. So, ayoko, kasi nakakatanda yun nakakatanda yung mga ganyan, kung ano nilalagay sa mukha. Tapos ang sabong ko lang is yung, dati nga yung likas papaya, then later on na na-discover itong kojic is really, ayoko naman maging, ako love ko yung kulay ko. Gusto ko lang naman i-enhance ganyan. Kasi pagka medyo light yung kulay nila, parang mas okay naman tingnan. Hindi naman ako nag-a-ambition na, maging mabuting mga ganyan-ganyan. So, yung kojic, yun ang ginagamit ko. Then after that, ibababad ko sa katawan ko yun for 5 minutes. And after that, yung soap na Dove. Ever since yun ang gamit ko. Kahit nga sa face ko, after ng kojic, maglalagay ako. Ngayon, meron lang akong 3-9 na very, lang naman siya, light or ano tawag doon? Yung Neutrogena nga. Pero parang hindi ko siya nagugustuhan. Inuubos ko lang siya. Very, very seldom ko lang siyang gamitin. Ayan. So, ang ginagamit ko talaga ngayon is for moisturizing. Aside from yung aloe vera gel, ginagamit ko yon pag nasa bahay lang ako. Tapos pagka lumalabas, syempre, lalo na mainit, lalo na dito sa Australia, naglalagay talaga ako ng mga SPF, which is Olay, na ever since ay ginagamit ko na. Ngayon, seldom lang, pagka lumalabas lang ako, naglalagay ako ng Olay. Tapos pag sobrang init talaga, papatukan ko pa siya ng sunscreen na may SPF 50. Kasi yung ginagamit ko, 24 lang yun. Yan. So, yun lang. Ngayon, lately, noon ginagamit ko na siya, kaya lang kasi nag-work nga ako, parang awkward yung amoy, yung langis ng nyog, na very moisturizing talaga. Yun lang ang ginagamit ko siya sa gabi.
Kasi syempre, maamoy nga siya. So, sa gabi ko siya ginagamit. Ang ganda-ganda guys. Subukan nyo. Yeah. So, bibihira din akong mag-exfoliate ng mukha ko. Kung nag-exfoliate man ako, yung ginagamit ko ngayon, Maxi Peel with Eskinol, pinag-ahalo ko yun. Very seldom lang. So, pag naliligo ako, ang ini-scrub ko yung dim ko na malambot. Pero hindi rin pala ang kuskus ng bonggang ganyan ha. Yung very light lang, para mawala lang kasi may konti mga blackheads ako. Yung ganyan. Ayan nga, meron yan mark ng yung nabutas na kasi nung nagka-pimples ako ng malaki dyan, dalawa sila magkapatong. Binutas ko, pinutok ko, so nagdugo. Kasi nag-leave na siya ng mark, yung parang may butas dito. Nakakalungkot nga eh. Pero okay lang naman, hindi naman ako nababother. Nasanay na rin ako. So yun lang ang ginagawa. Hindi ako yung tipo ng babae na maarte talaga na, actually nga hindi talaga ako, kung yung mga nakakakilala talaga sa akin, malosyang nga ako pagdating sa hindi ako hindi ako maarte sa kung ano mga nilalagay sa katawan, kahit basta sa mga skincare, very natural lang yung gusto kong gamitin. Lotion ko, it's either Jergens or Dove. Ayan, o kaya Nivea. Yan yung mga pinagpapalit-palit ko ng lotion. So, hindi nakagandaan pag hindi ka maarte, guys. So, hindi ka kung ano gusto mo nilalagay sa katawan mo. Though, wala rin naman akong pambili. Kung ano mga ka-ek-ekan sa katawan. So, kahit siguro may pambili ako, hindi pa rin ako magsusunod ng kung ano-ano. Diba yun? So, talaga siguro nakakatulong yan. Kasi, ayun na nga, I don't look my age. I think so. Kasi, sa tingin ko rin lang focus ako sa araw. Dumating yung punto na parang, nag-dry nga yung skin ko na. Tapos, ang ginawa ko lang, para ma-retrieve ko yung ng skin ko. Kasi nga pabaya nga ako, hindi nga ako hindi ako pakialam. Ayun, yung Dove soap nga, malaking tulong talaga yung Dove soap. Tapos, yung Eskinol na yung papaya, which na until na ginagamit ko. Yun, tapos sa moisturizing nga, yun lang uli, ganun lang, yun lang ginagamit ko. Kaya yun lang is nga ng nyug. Yun lang guys. So, tingnan nyo naman ang effect, diba? At saka lagi kayong tumawa rin kayo, huwag laging seryoso. Ako pag nagsasalita parang kala nyo seryoso, pero bakla ako guys. Maano din ako, joker din ako, kalog din ako, sa totoo lang. Tumawa kayo, kahit maraming problema, tawa lang. Tsaka, oo, yung sabi nga ng anak ko, abnormal daw ako kasi para daw akong bata. Yun nga, mas maano pa ako sa anak ko kaysa sa kanya, anak ko medyo may kasi sinasabi ko nga sa kanya. Dami nga nagsasabi lang kung namamalengke kami, sabi, magkapatid daw kami, kaya yung anak ko naiinis. Yung anak ko is magta-21 na guys, you don't know. Ayun yung panganay ko, magta-23 na. Pero pumanaw na siya when he is 1 year old. Ayan. So, yeah. Basta, yun lang ang advice ko guys. Huwag lang kayo masyadong kung ano mga nilalagay nyo sa mukha nyo. Kung gusto nyo maging, yung mas bata kayo sa edad nyo. At saka yun nga, maging joyful kayo. Tsaka, huwag kayo masyadong mag-isip ng masama sa kapwa nyo. Ganyan. Just spread love. Be kind to others. Ganyan. At lang kayong umiti kahit hindi nyo kilala. Huwag naman sa mga, may mga manyak nang ngingiti mo, iba yung ibig sabihin. Para sa kanila iba yung ibig sabihin. Yung maging lang kayo, maging nice lang kayo, ganyan. Laging ngiting-ngiting, ganyan. Kasi ako masyadong magiging negative thinker. Do ako kahit minsan sa dami ng problema sa buhay, hindi mo naman maiiwasan yung minsan mag-iisip ka. Pero basta yun lang, lagi kayong maging nice. Kasi kung ano yung nararamdaman nyo, alam nyo, nagre-reflect outside yan eh. Sa totoo lang. So, ayan. Yun lang. Alam yung ginamit kong yung pangkilay ko, parang kasi wala na kulay yung buhok. Kasi nga nagda-dry na yung buhok ko guys. Ang daming nakakapansin na healthy daw yung buhok. Actually, dahil sa kakakulay ko, medyo nag-aano na nga yan. Ang kapal, hindi na nga manipis na nga yung buhok ko eh. Ako lang nagugupit ang buhok ko guys. So, gusto nyo malaman kung paano ko gupitan, mag-comment down below kayo. Ayan. So, ayan lahi namin yung may uban-uban. Do 46 years old na nga ako, pero siguro naman, basta lahi namin yung maubanin. Bata pa lang ako, may uban na ako. Ayan, so, hinahayaan ko lang muna siyang ganyan kasi pinagre-rest ko yung buhok ko sa kulay-kulay. Ayan, ako lang nagkakulay ng buhok ko kasi kuripot nga ako guys. Ayan, kung nagtatanong kayo bakit ako naka-makeup, kasi bakit ako naka-makeup, may pupuntahan ako guys. So, hindi ako magpag-date wala na sa isip yung mag-date. So, ito yung aking look kasi nga all black ako, naka-all black ako. Ayan. So, yun lang ang aking sikreto guys. So, yun guys, huwag lang kayong masyadong kung ano nung pinaglalagay nyo sa mukha nyo, huwag masyadong maarte. Hindi naman. Basta yun lang. Huwag kung ano nung nilalagay sa mukha. As much as possible, kung gusto nyo, alam nyo, kasi syempre gusto naman maging glowy skin tayo, mag-glow yung skin natin, maging flawless. As much as possible, gumamit kayo ng mga natural ingredients. Mag-DIY kayo, ganyan. Kung ano-ano yung biling-bili sa
kumain din kayo palagi ng gulay, wag palaging karne, at saka magluto kayo. Ganun, kayong kain ng kain sa labas, ganyan, matuto kayong magluto. Yung kung ano-ano lang kinakain mo, kayo mahilig sa junk foods. Mahilig ako sa gulay, especially sa ampalaya, kangkong, ganyan, mga leafy vegetables. At magtanim din kayo. Ayan, ang dami ko kayang tanim sa balcony. Ganun, yun ang sekreto. Para bumata. At saka huwag kayong tamad, huwag kayong upo ng upo. Magtrabaho kayo. Hindi, ibig sabihin, medyo magbanat-banat kayo ng pagka sa umaga pagising nyo, stretchings lang, ganyan. Mga iwag-wag nyo, ganyan-ganyan yung mga kamay nyo, mga ganyan. Mag-push ups kayo. Ako kaya ko pa mag-push ups. So, yun lang ginagawa ko every morning. Nag-stretchings ako, tapos pagpapagpag ang kamay para maganda yung flow ng dugo. At saka makilos ako, matrabaho ako, hindi ako, yun nga sabi ko, hindi talaga ako maarte, ayoko na maarte. Ayan. So, marunong ako sa trabahong bahay. Ganon. Yan, wag lang puro shopping pinagagawa, puro pa-cute. May joke lang. Galaw-galaw kayo, wag lang lagi nakaupo. Kasi para maganda yung flow ng buwan nyo. Ganon. Yan. Saka lagi kayong kumain ng saging. Sarap yung saging. Oo, iba na may iniisip. Sarap yan. Ako lang kumakain ng saging. At ang pinagtatanggal ko ng makeup ay hindi kong yung mga mga makeup remover na yan. Isa na naman yung may mga naman yan mga ingredients na nakakapag-dry ng skin. Kahit naman sabihin mo na ginagamit ko lang ay yung langis ng nyog. Ayan, yan lang pinanilinis ko sa makeup ko. Kasi hinamos lang ako. Then, natatanggal naman siya. Hindi ko nasasaktan ng aking ganun. So, that's it guys. I hope nagustuhan niyo ang video natin. If you do, please leave a thumbs up. And please don't forget to subscribe and press that notification bell so every time na meron akong upload ay na-notify kayo. So, that's it guys. I hope to see you again on my next one. Bye! Yeah, so...